Hi guys! Welcome to our YouTube channel. So for today's video, ang gagawin po namin video ay hiking sa Mt.Oro. Update po namin po kayo pag nandun na po kami. So wala namang war. Parish. Kasi overlooking. Quarry ng San Isidro. Kalbo na, kalbo. Grabe ka, kalbo. Montalban Rizal. Yun pa. Alas 5 pa nga, liwanag na no. Kaya nga. Sa bagay. Ba't mga sira ito? Ang ganda po naman sana. Ayun yung una ko, Kuya Roy. Una ko. Chicken ba pala to? Doon pala ang una. Nakita natin yung una? Baka yun sa simbahan. May dasal ako dyan na pampun. Dasal pa ba tayo? Diretso na ata. Overlooking. Pwede pag uwi ka magpa-picture ay sa bagay. Gusto mo ba picture ka? So guys, dito po ako sa Mt.Oro. So as you can see, nakikita po natin ang buong Montalban. It's already
Ba't nawala? Ang ganda. Woo! Hi guys! Nandito na po kami sa Mt.Oro kung saan nakikita po natin ang buong Kamaynilaan at ang iba pang mga bundok. Maganda po ang tanawin dito kaya ano pang hinihintay nyo? Aras na! Guys, iikot ko muna yung camera para makita nyo yung view. Super overlooking. Yan.
Grabe, ganda.